Don Escobar is in the house. So, home service. Stud po pala tayo ngayon. Pero parang meet up na lang po yung mangyayari. Sila boss kasi from San Carlos. Kami naman from Maldan. Ang meet up na lang po namin sa may Santa Barbara. Sa may sentrum. Yun, malapit sa Malanay. Santa Barbara. Ano, gusto nyo mapalahian quality beagle. Bali, dalawa po yung ating beagle guys ha. Dalawa po yung ating pagpipilian. Yung isa nating beagle, nag-stud na po siya nung nakaraang araw sa Buyan, Pandan. Kaya naman, San Carlos yung ating kliyente. So, natural, gagamitin na naman natin si Asimero. Yan, tignan nyo po kung gano'ng quality yung aming lemon. 2 years old pa lang yan. So, yun po yung kanyang katawan. Napakaganda yung kanyang marking. Sad face, square face. Quality. Proven many times. Yan. Carrier siya ng lemon. Nagbubuga ng lemon. Ano pa? Don Escobar lamang po. Ito yung ating ito yung katas ng pag-aaso po natin guys. Ay, hindi po ito sa sasakyan yung ating twice cat. So, pre? Yes. Sumakay ka na. Sakay na. Yun o. So, guys, hanggang dito na lang po muna yung aming video. Pan Rizal ni Kuya Tisoy. Kuya Tisoy. Tangulan. Nandito na ang Morning Star at Malunggay Balisaw ni Kuya Tisoy. Natalaba naman ay kalugan ng tricycle niya. Bubukor to din. Tataboy lang ni. Super ban. Ganado. Napuya gaya makataboy. Sakit. Bagal talaga. Bagal talaga bigal oh. Ini nagtawag ka na kalaso ni. Ini kalaban tayo. Paano ko may kalaban to? Takol ni. Takol niya. Wala, tatawag ni. Tatawag yung kalaban. Sige, tala na. May mapuhay na na. Sige, gargam lang ako yung video. Mantawag niya kalaban na si. Ang bago. Nugalan. Karga ibu sabi yung ibu sa karga niya lang. Balas. Cara celana, mengatur di sekolah ketiga.
Astra. Tira karo ang kanyas din. Dati pa, pag magpagkasta may aso na bilang. Oh, diba? Kasi ito manyak. Manyak. Uy! Naka-load, baon na baon guys. Pasensya na sa video. Pre, tagay mo pala lang yung video. Turol mo lang ba? Talawa lang. Ah! Yan lang. Yan. Don Escobar, dumali. Astra. Escobar, ex kay Astra. Kaso si Escobar, magkalong. Ngirangat ng PCCI ito ya. Bigaran ko lang pala eh. Tanang comment na kang noon sa'yo dati. May one post ko yan, may bagong ka na may bag ko. Ang comment ko, may dating honor ko. Sir, sa akin yan, ganito. Dapat ay, ganito mo sir, pagkukuha ka sa'yo, sabihin ko sa kanya. Ang pala, may pagkat yan, ganito yung gusto mo na, ganito mo. Naskas ko. Galing pa ng trabaho ito sa Astra. Para lang natin. Hello, lock-on-load. Guys, pakita ko natin. Ano? Escobar. Bro, picture mo pa eh. X kay Astra. Ayan o. Biram jahitan. May sikaran ko po. Ayun, dito kami ngayon guys. Sa tulay lang, sa Gidli. Dito kami ngayon sa Gidli. Yan o. Yan yung Malanay, Tulyao, Sentrum. Doon na yung meet up namin. Stud session, dito na eh. Hindi pwede doon, maraming tao. Makagkadyot eh. Ante, boss, pagkanan lang yan. Sarag dala. Nani? Kasabi to, kampay nawang balot. Kasabi to. Sa pasumpal to, kami, biyahe tayo hindi marami. Kampay na ako dyan. 10 minutes. Bagong biyahe. Singer kayo malaba, San Carlos kilaba mo. San Carlos laba. Itang kilat ano, Takila pinawala di madga sangay. Arawinin si kami dyan, bandan maluluban kasi man. Ulay asok. Shooter. Yan, si Don Escobar. Kay Astra, sa mga naghahanap dyan ng stud service. Ayan, dalawa na. Dalawa po pala yung ating hawak na bigel na pang stud lang. Ayan.
So ayun, hanggang dito na lang po yung aking video.